Kaya ikaw dyan, magsumikap ka nang umasenso ang buhay mo. Kung ikaw ba naman ay na nagsusumikap, e eh de lahat ng pamilya mo, ganito ang magiging kalagayang tinmo ko. O, ikaw kasi, ayaw mo umanap ng talagang steady job. Gusto mo yung padampot-dampot, padampot-dampot, Walang mangyayari sa'yo. Magsumikap ka. Ano pinangalan sa aso? Eh, Delilah. po Nagalit din ako lalo. Ah, dapat magalit ka. Isipon, Delilah. Papangalan sa si aso. Dapat magalit ka. Ang ah, laki insulto sa aso ba? Puta! Baka ba, si Estas! Nakaisa ka na naman, demonyo! Ay, naku, makaalis na nga. Makaalis na, okay. makaalis na. Okay. Hindi ako makakatanggal dito. Hindi ako makakain. eh! Yeah. Yeah. Isang paalala. Ibig ko lamang pong ipabatid sa mga taga-subaybay at manonood ng munting channel ko na ako po ay hindi eksperto. Ang mga kwentong mapapanood nyo sa channel ko ay hindi nagsasaad ng tama at eksaktong impormasyon tungkol sa pagsasalarawan sa subject ng topic ko. Ito ay bunga lamang sa aking mga pananaliksik. Maraming salamat po. si Adelaida Marquez Fernando, na mas nakilala sa kanyang screen name bilang, Deli Atay Atayan, ay isang kilalang komedyante, at mga awit sa Pilipinas. Ang kanyang karera sa entertainment, ay tumagal ng pitong dekada, nagsimula sa Bodabil, at nagtapos sa telebisyon. Kilala siya sa kanyang nakakatawang pagganap, at sa kanyang malakas na presensya sa entablado. Siya ay ipinanganak, noong March 17, 1914, sa Tondo, Metro Manila. Ang kanyang mga magulang ay ang pintor na si Amado Fernando at ang mga awit na si Carmen Marquez. Isa sa kanyang mga nakababatang kapatid na si Adeng Fernando ay naging isang kilalang komedyante at direktor sa telebisyon. Natapos ni Deli Atay Atayan, ang kanyang ikalawang taon sa high school, nang siya ay pumasok sa showbiz bilang isang kondiman singer sa Palace Theater sa Maynila. Mula 1930 hanggang 1934, naglakbay siya kasama ang isang boda-bill troupe na nagpapakilala bilang the Queen of Laughs. Ginawa ni Deli Atay-Atayan ang kanyang pasinaya sa pelikula noong 1940 sa pelikulang La Cambini kung saan siya ay nakipagtambal sa kanyang asawa, ang komedyante na si Andoy Balun-Balunan. Pagkatapos ng pagkamatay ni Balun-Balunan, si Deli Atay Atayan, ay muling ikinasal kay Catalino Ong. Mula 1940 hanggang 1994, lumitaw si Deli Atay Atayan sa mahigit tatlundaang pelikula. Siya rin ay isang sikat na komedyante sa radyo na nagbida sa mga programang tulad ng Tang Ang Tang. Bumuo siya ng isang komedyang kwartet kasama si Napugak, Lapito, at Doro de los Ojos, na tinawag nilang Ancient Fox. Ang kanyang pinakatanyag na papel ay bilang Doña Delilah, ang mayaman, mapagmataas, at hindi pumapayag na bienan ni John Puruntong na ginampanan ni Dolphy sa RPN sitcom na John and Marcia na nilikha ng kanyang kapatid na si Adang. Ang nasabing programa ay tumakbo ng labing pitong taon. Ang kanyang pagganap ay naging pamantayan ng Bienan, na archetype sa kulturang popular ng Pilipinas. Ang kanyang sikat na tagline, na sinasabi sa bawat episode kay John Puruntong, ay isang matalim na babala, na, magsumikap ka. Nagkaroon din si Deli Atay Atayan, ng isa pang tanyag na papel, ito ay bilang ina naman ni Vic Ungasis, na ginampanan ni Vic Soto, sa sitcom na, Iskaw Bukol. Ang kanyang karakter, ay nagmula sa bayan ng Chaong Quezon, at nagpasikat sa tawag na Bansoy para tawagin si Vic. Ilan pa nga sa mga sikat na pelikulang kanyang ginawa ay ang mga sumusunod. nagretiro si Deli Atay Atayan noong 1994. Siya ay naratay sa kama ng dalawang taon bago siya pumanaw noong August 30, 2004 sa Paranaque Medical Hospital. Siya ay siyam na taong gulang nang siya ay pumanaw. Ang kanyang mga labi ay inihimlay sa himlayang Pilipino sa Tandang Sora, Quezon City. Si Deli Atay Atayan ay nag-iwan ng malaking pamana sa industriya ng entertainment sa Pilipinas. Ang kanyang mga nakakatawang pagganap ay nagpasaya sa maraming henerasyon ng mga Pilipino. Ang kanyang papel bilang Donya Delilah sa John and Marsha ay naging isang klasikong karakter sa kasaysayan ng telebisyon sa Pilipinas. Si Deli Atay Atayan ay isang tunay na alamat sa industriya ng entertainment sa Pilipinas. Ang kanyang karera ay isang patunay ng kanyang talento at pagiging mahusay sa pagpapatawa. Ang kanyang pamana ay patuloy na nabubuhay sa mga puso ng mga Pilipino at sa kasaysayan ng entertainment sa Pilipinas. Anot-ano paman ang nangyari sa buhay ng ating mga iniidolo ay hinding-hindi kailanman matatawaran ang kanilang mga naging ambag sa industriyang kanilang kinabibilangan. Na minsan nang nagbigay sa atin ng saya, nagpangiti, nagpahanga, nagpaibig at nagbigay inspirasyon sa ating kapwa.